Magandang araw mga bata! Ngayon, ang panlimang araw natin sa VBS. At ang title ng story natin ngayong umaga, Around the Campfire, Peter Discovers God's Forever Forgiveness. Ito ay matatagpuan sa Mark 16, 1-7, John 20, 1-10, at John 21, 1-22. Bago tayo magsimula sa ating story, isipin nyo mga bata, ikaw at ang inyong mga kaibigan ay pupunta sa isang camping. Napag-usapan ninyo kung ano ang dadalhin ng bawat isa. Yung isa, sabi niya, siya yung magdadala ng tent. Yung isa naman, sabi niya, siya yung magdadala ng kahoy. At ikaw ang naatasan na magdala ng inyong pagkain. Noong kayo ay nasa campsite na, nagutom kayo ng iyong mga kaibigan. Sabi nila, ilabas mo na yung pagkain natin. At nung nadiskubre mo sa iyong bag, nalimutan mo pala yung pagkain. Ano kaya ang nararamdaman ng iyong mga kaibigan? Ano kaya ang sasabihin nila sa'yo? Maaring sila ay magalit, magtampo, o mainis sa'yo kasi magugutom kayo. Ano naman ang mararamdaman mo? Maaring ikaw ay mahiya, malungkot, kasi hindi mo natupad ang sinabi na dapat mong gawin. Paano kung nangyari ito ng dalawa pang beses? Dalawang beses mong nakalimutang magdala ng pagkain. Sa tingin mo, isasama ka pa kaya ng iyong mga kaibigan sa susunod na camping? Tunghayan natin ang pagpapatuloy ng story ni Peter. Bago ipako sa krus at namatay si Jesus, nagkasala si Pedro nang itanggi niya si Jesus ng 3 beses. Nang mamatay si Jesus, siya ay inilibing. Ngunit, noong 3rd araw, nagbubukang liwayway o naguumaga ng araw ng Linggo, nagpunta sina Maria Magdalena sa libingan. Sa kanilang paglapit sa libingan, nakita nila na bukas na ang pinto nito. Nagtaka sila at natakot. Nakita din nila na wala na doon si Jesus. Kaya naman, ibinalita nila ito sa iba pang mga alagad at hindi rin sila makapaniwala. Nagpunta si Juan at Pedro sa libingan upang makita kung ano ang nangyari. At pagkapasok nila sa libingan, ay nakita nga nila na wala na doon si Jesus. Saan kaya nagpunta si Jesus? Si Jesus ay muling nabuhay. Napakita si Jesus sa mga alagad. Pagkatapos, muling napakita si Jesus sa mga alagad sa tabi ng lawa ng Tiberias. Ito ang 3rd pagpapakita ni Jesus sa mga alagad matapos na siya ay muling nabuhay. Magkakasama noon sina Simon Pedro, Santiago, Juan, Nathaniel, Tomas, at 2 pang mga alagad. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, "Mangingisda ako. Sasama kami," sabi ng iba pang mga alagad. Sumakay sila sa bangka at sila ay nangisda. Ngunit, nung gabing iyon ay wala silang mahuli. Noong magbubukang liwayway na, tumayo si Jesus sa pangpang. Ngunit, hindi nila nakikilala na iyon ay si Jesus. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Mga anak, nakahuli ba kayo ng isda?" "Wala po," sabi nila. "Ihulog ninyo ang inyong lambat sa kawing kanan at makahuhuli kayo," sinabi ni Jesus. Inihulog nga nila ang lambat sa gawing kanan at hindi nila mahila sa dami ng isda. Sinabi ni Juan, "Ang Panginoon iyon." Nalalaman niya na ang Panginoong Jesus ang nagsabi noon. Kaya naman, nang marinig ito ni Pedro, dali-dali siyang nagbihis at tumalon sa tubig upang makita si Jesus.
pag-ako ng ibang mga alagad, hila-hila nila ang mga isdang kanilang nahuli. Nakita nila doon ang mga baga na may nakaihaw na isda at iba pang mga tinapay. Magdala kayo dito ng isdang inyong nahuli, sabi ni Jesus. Kaya't sumampa si Simon Pedro sa bangka at hinila ang isdang kanilang nahuli. 153 lahat at hindi napunit ang kanilang lambat. Lumapit si Jesus, kinuha ang tinapay at ang mga isda at ibinigay sa kanila. Pagkatapos nilang kumain, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit kaysa mga ito? Sumagot si Pedro, Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo. Tinanong muli siya ni Jesus ng dalawa pang beses, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Tatlong beses na itinanggi ni Pedro si Jesus noon at ngayon ay tatlong beses din siyang tinanong ni Jesus kung iniibig niya siya. Sumagot si Pedro, Panginoon, nalalaman niyo po ang lahat ng bagay at nalalaman ninyo na iniibig ko kayo. Sinabi ni Jesus kay Pedro, Kung gayon ay pakainin mo at pangalagaan ang aking mga alagang tupa. Nalalaman ni Pedro na hindi hayop ang tinutukoy ni Jesus na dapat niyang pakainin at alagaan, kundi nais ni Jesus na si Pedro ay magbahagi ng magandang balita ang salita ng Diyos sa iba pang mga tao. Nais ni Jesus na pangalagaan ni Pedro ang mga tao na nagtitiwala at nananampalataya sa kanya. Misyon noon ni Pedro na ipamalita sa mga tao ang pag-ibig, pagliligtas, at pagpapatawad ng Diyos sa lahat ng tao. Pinatawad ng Diyos si Pedro at mula noon ay inilaan ni Pedro ang kanyang buhay sa pagbabahagi at pagbabalita ng salita ng Diyos sa maraming tao.